Parang ang ano ngayon, ang gloomy. Nagrut? Gloomy. Yan. Hindi pa nakakaakyat si auntie at may maagang order si Nene. Yung madami daw ngayon order si Nene. Kaya, okay lang naman. Kasi, nakapag-sinop naman ako dito kahapon eh. Ayan. Magluluto na lang ako ng kakainin ng mag-ama ko. Ayan, ang dami namin kanin kasi nagsayang ulit ako kagabi. Kako baka gusto nila magsikain bago umuwi. Kaso, hindi na. Kaya may tira kami. So, pinapagawa ni Chris na lang ng kimchi rice. Kakalabas ko lang nung beef. Ayan. Yung pang shabu-shabu tsaka pang samgyeopsal. Tapos may tira pa ditong beef. Niluto ko din nung isang araw. Isama ko na, diba? Actually, madami to eh. Baka kalahatiin ko lang. Then, coffee muna tayo. Great taste. Tapos, yung hinalo ko ngayon, holistic na French vanilla. Naubos din pala yung tequila rose kagabi. Tapos, yung mga beers, yun, naubos na. Para wala nang si daddy na iinom pa. Nakaano kasi siya, dapat 1 year hindi siya iinom, diba? Kaso kagabi, hindi napigilan. So, nag-beer siya. And then, yung konting tequila rose. Pero sabi ko, after nyan, tama na muna ulit. Parang lutang na lutang pa ako, guys. Sorry. Pero maaga kaming natapos kagabi. Alas 12 ata. Tapos, nagsinop na ako. Mga bandang alauna, tulog na kami. And then, hindi ako uminom ng sleeping pills. Ang ininom ko lang, yung Good Nights from SNR. Nakatulong din yun. Nakakakalma. So, yan. Meron pa ako ditong kimchi na super duper asim na. Ayan, di ako nakahingi kay Nene yung gawa niya. Papakuha na lang ako kay Chris. For the meantime, ito na muna. Kasi gumagawa na lang kami ng si Nene pala. Kasi si Nene ang malikot sa kusina eh. Yan, gumawa na lang siya ng kimchi. Kayo din ba? Hinuhugasan nyo din ba yung red cup? Sayang kasi kung itapon, diba? Pwede pa naman. Hinuhugasan ko na lang. Magagamit pa ulit. Although, ang dami namin ganyan talaga. Mga binili ko pa sa SNR na di pa nagagamit. Nagabi lang nagamit after 4 years. Yan. Bibili na ako. Gloomy kasi tayo ngayon. Add na natin yung rice. Buti na lang din naubos yung yung bulalo. Actually, lang naman yung buto lang talaga yun. Marrow lang yung habol ni daddy. Tapos yung ginawa ko lang kahapon for cats, sobrang dami palang marrow nung isang peraso. Kaya yun, 4 silang kumain. Sold na sold sila. Kimchi rice for my sanabagan. Naka! Lakas mo pa ng araw ngayon. I mean, ng panahon. Super gloomy. Ayan. Feeling mo
Girl, gising ka na ba, girl? Parang holiday vibe. Yan. Kain muna kami ni Daddy bago ako bumaba. Mag-alauna na, 1:45. Yun pa rin, yung kimchi rice. Pwede lang ako ng egg. Ayan, dito na ako taas. Hindi na ako nakapag-vlog sa baba. Alam niyo naman, wala naman akong ginagawa sa baba, kundi sa business. Eh, di ba? Puro business na nga minsan yung vlog ko. Pati ba naman sa shop? Business din. So, ayan, madami nag-walk-in kasi kanina. Mga dadalhin sa abroad na RMK Dio. Tapos, ano ba yan? Tretinoin. Basta. So, anyway. Ayan. Gagawin ko na yung bawang. Yan, hinugasan ko na siya kanina. Tapos, hinayaan ko lang siyang ma-air dry. Yan. Tapos, okay na siya. Kaya, i-mince na natin. Using, of course, yung panggiling ko. Yan. Ka lang. Sa aking makukulay mong mga mata. Ayan. TikTok pa, girl. Kung anong mga naririnig mo sa TikTok. Pakatalas nito, guys. Kaya, be careful. Be careful, be careful. Yan. Again, inahugasan ko, guys, yung wangba. Yan. Para hindi siya para malinis, of course. Saan yung na ito? Wala. Walang cover. Saan yung cover niyan? Wala. Good. Saan? Ayun na. Ay, ito pala. Kala ko nawawala. Mahirap kasi pag may nahiwalay na na parts ng isang gamit Kaya as much as possible, kailangan lang sila magkasama. Uy, shumot ka naman, girl. Ayan. Then, saksak lang natin. Kita na lang. Mas malapit dito Ayan siya, ganyang kapino. First ikot. And, pwedeng ganyan pwedeng pinuhin nyo pa ng bonggang-bongga. Pero, paikutan pa natin ng isa. Pero, pulse na lang, guys. Sakit sa mata. Yung fume niya, masakit sa mata. And that's it. Diba? Meron naman tayong minced garlic. Ganun lang kadali. Lang 5 minutes Yan, basta dry yung bawang nyo. Yan, tatagal na to ng ilang buwan na naman. Isang buwan. Half kilo ata yan. Ayan, meron tayong garlic. Minced garlic. Tipid hacks or kusina hacks. Sayang tong mga natira-tirang garlic dito. Imbis na hugasan na natin. Or hugasan ko na. Yan, yung tirang din kagabi. Portobello. Portobello mushroom ba to? Basta mushroom. Hindi portobello. Portobello malaki. Ano bang mushroom to? So, basta mushroom. Ayan. Ayan ako dito. I-marinate ko sa garlic. Tapos, konting oil and then salt. Tapos, i-grill ko mamaya. Yun, pag nagutom ako, lutuin ko. Shiitake pala, guys. Akala ko portobello. Lakas naman baka social ng portobello mushroom natin, diba? So, shiitake lang.
Ready na siya for grilling later. Yan lang natin siya dyan. Habang nakababad yung ating mushroom, tara sa loob, mag-edit na muna. Para mahabol natin yung mga vlogs. So, yun. Sinong ginalit? Oh, gagalutin na naman talaga na itong kalbo na to kahit kailan. Naway ka, Groot? Naway ka, Daddy? Ha? Epal talaga si Daddy. So, ayan. Nandito na naman yung kulot. Meron naman po siyang sinasabi. Ano naman yan? Iguana. Ay, naku. Tigilan mo ko. Dali ka sa isang table dyan. Tumuda na kayo. O, tapos? Tumigil ka. No! Ano tayo? Adapt tayo ng bagong aso. Unggoy. Ang dami ng aso. Tito. Unggoy. Gusto ko unggoy. Gusto ko Ito guys. na, dito daw. Ano, yung kasing ni Tom. Ano? Kasing ni Tom. Ay, nako, Chris. Ayan ka na naman. Kadami-dami na nating aso eh. Ah. Adapt na naman doon siya ng aso. Ayun pwede sa kwarto ko. Baka sipak na sa kwarto ko eh. Tumatabi sa akin eh. Tingnan nga ano mga braces mo. Ayun na pala yung ano niya. Kiss mo siya, Groot. Kiss mo siya, Groot. Yuck. Okay, magang matulog ah. 9 PM matulog na. Anong oras na ba? Alas 8 na. 9 PM matulog na. Ano to nga na? Yung tinanggal sa akin. Pupustiso na ako. Hindi. Yan nga pabababain, di ba? Kaya tinanggalan ka. Kasi ito Ah. para ito yung bumaba. Paano yun? Sobra-sobra kasi yung ano mo eh. Naligo ka na ba? Nagluluto lang ako ng soup. Request ni Daddy. Soup daw. Si Chris tulog na eh. Sabi nun, aantayin tong ano. Niluluto ko. Pero yun nga, nag-edit pa kasi ako. Then gumamit lang ako nito. Bone broth soup base. Tapos satay soup base. And then, bumili ako nitong ano. Yung beef bola-bola. Yan, dun sa Cartimar yan. Tapos ito, inano ko na to. Parang, ginarili ko na. Hinalo ko lang dyan. Kasi masarap yung mushroom sa soup. Then, mag-add lang ako ng konting noodles. Konting-konti lang. Pero okay na yan, as is. Masarap na. Then, lalagyan ko lang ng pechay. And, ano ba to? Onion leeks. Pechay. Pechay. Di kita. Yeah. Konti lang kasi. Tulog na si Chris Pulo. Uy! Konti pa. Yummers. Pang shabu-shabu yung ano, yung lasa ng soup. Happiness Miswa. So, yan yung ano, yung brand. Meron pa konti. Next time naman. Kasi konting-konti lang kailangan ko. Spotli, pechay. Then, yung onion. Charan! Mabilisang sabaw. Dadali ka na! Kasi in-order ko sila kanina ng Chicken Joy. Hindi ko alam kung kakain pa si Chris eh. Kaya may Chicken Joy pa naman. Ako sabaw na lang. Sabaw, sabaw. Melatonin. Ayan, ginugel ko na guys. Paano i-pronounce yung ano, melatonin? Kasi madalas ko sabihin, melatonin, di ba? Melatonin. I'm so sorry naman.
Ayan, so sa mga sa mga na-trigger ng pag-ano ko ng melatonin. Sorry. Ayan. Melatonin. It's melatonin or melatonin. Yun, kung sa Pinoy na pag-pronounce. Kasi medyo ma-ori na yun eh. Melatonin. So, melatonin. So, yan.